Hi everyone! Magandang umaga! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-propagate ng sanggumay o sa Ingles ay mas kilala sa tawag na Dendrobium anosmum. Nakita ko po kasi sa garden na pwede na silang paghiwalayin at since tag-ulan ngayon, maganda mag-propagate ng mga halaman. Ang mga suwe ay makikita sa lower part ng halaman. Usually, na suwe siya after a year. Kung nakakapit na ang ugat ng suwe sa driftwood ay okay din naman na wag na itong galawin at doon na hayaang lumaki yung panibagong suwe. Kailangan nga lang i-consider yung height niya from the ground kasi humahaba ng more than 1 meter ang mature na halaman at ang bulaklak nito kaya mas advisable na palakihin at pahabain siya sa medyo mataas na lugar. Napakadali lamang mag-propagate ng sanggumay. Putulin lamang gamit ng gunting, kutsilyo o pruning shear ang suwe galing sa mother plant. Ito naman yung suwe sa driftwood. Putulin lamang ng pruning shear. At ito naman ang suwe ng sanggumay na nasa puno ng lube-lube. Dito sa probinsya, madalas na itinatali lamang ang mga suwe ng sanggumay sa mga puno kung walang driftwood. Ang kagandahan po kasi pag tinali mo siya sa puno, nagsisilbing shade na nung orchid yung dahon ng mga puno. Kaya kahit summer, hindi nagyayellow ang mga dahon o nasusunog. Pagkatapos maputol yung mga suwe, ihanda ang coco fiber na magsisilbing growing medium. Gamit ang itak, ihiwalay at hilahin yung malambot na parte ng bunot. Kung medyo mahina ang pwersa ng kamay, pwede rin namang apakan yung dulong bahagi ng bunot para mas madali ang paghila. Next ay itali na ang sanggumay kasama ng bunot. Pwede kayong gumamit ng kahit anong klase ng pantali para ma-hold ng maayos nung bunot yung halaman. Ingatan lamang na huwag masyadong ma-damage ang ugat habang nagtatali. Since malambot ang klase ng wire na gamit ko, convenient siya na gawing hook yung excess wire sa likod para madaling mailagay o maisabit mamaya sa driftwood o poste.
Puwede rin namang sa paso nyo itanim kung nasa siyudad kayo o medyo limited ang space. Sa clay pots na grow din naman siya, samahan lamang ng coco chops at uleng yung growing medium. Ito naman ay recycled na bunot na ginawang hanging pot. Tinabas lamang yung sa taas na parte at tinahe yung palibot gamit ang alambre para ma-hold yung pagka-shape ng bunot. Pareho nung naunang paraan, i-cover yung ugat ng bunot. Then, lagyan ng karagdagang coco chops, fiber o uleng yung natitirang space sa loob ng paso. Yun, gawin lamang ang parehong steps sa iba pang suwe.
Ito po yung poste na paglalagyan ko nung mga bagong propagated na sanggumay. Ito po yung isa sa mga lumang poste galing sa bahay na nagiba nung bagyo 2 taon na ang nakakaraan. Kesa po kainin ng anay ay nirecycle ko na lang para maging poste ng halaman o pakapitan ng mga orchids. Mas mainam na ilagay ang orchid sa may shade lalo na at hindi pa stable yung ugat ng mga bagong propagated na sangkumay. Nakakadamage din kasi ng dahon kapag matagal na natatamaan ng direct sunlight yung halaman. Pero iwasan din na sa sobrang liblib na siya na part ng garden ilagay para di mabansot yung halaman. Kailangan din naman ng orchids ng liwanag. Ito naman po yung mga na-propagate ko last season. Nabuhay naman sila and as you can see, naging stable naman yung ugat. After a year or kahit ilang buwan nga lang, halos nauubos o nakukonsume din ng lumalaking sanggumay yung bunot at naturally, nakapit na yung ugat sa pinaglagyang poste. Ito naman yung sample ng lumaking sanggumay sa recycled na bunot. Naway may natutunan kayo sa video ngayong araw. Kung may katanungan po kayo, suggestions, or feedback sa videong ito, please don't hesitate and don't be shy to leave them down in the comment section below. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone!